First blood. You have slain an enemy. Killing spree. Double kill. Monster kill. Nope. Unstoppable. Ano nga ba ang sikreto sa Only Dash ni Benedetta? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung paano mo siya magagamit ng mas madali, pati na rin kung paano natin siya ginamit bilang side lane. Pero bago tayo magsimula, kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Okay, let's go! Kaka-nerf lang kay Benedetta pero kung mapapansin nyo dito, hindi pa rin ganun kalaki yung damage na nawala sa kanya. Ibig sabihin, malakas pa rin siya sa early game. At dahil nga, kaya nyo agad mag-dash kahit level 1, kaya parang dalawa agad yung skills nyo. At pag nakita nyo agad yung katapat nyo, pwede nyo sila agad harasin. Patay na yun. Nag-level 2 pa. Kung napansin nyo doon, dahil nga mabilis yung cooldown ng first skill natin tapos meron tayong dash, kaya mas madali nating mapapatay yung kalaban kahit level 1 pa lang. At dahil nga side lane Benedetta yung gamit natin, kaya ito yung emblem na ginamit ko. Importante yung sustain sa mga side lane kaya maganda sa kanya yung spell bump. At pagdating naman sa spell, maganda yung execute para mas madagdagan yung burst damage nyo. Pagdating naman sa mga skills ni Benedetta, kung gusto nyong maintindihan lahat ng skills niya, pwede nyo panoorin yung Benedetta Guide 1 na ginawa ko. Mas maiintindihan nyo dun lahat ng skills ni Benedetta. Pagdating naman sa paggamit ng Only Dash niya, unang kailangan mo tandaan, dapat gamitin mo lagi yung passive nyo para makalapit sa kalaban. Hanggat maaari, dapat mapatama nyo yung dash na yon. Huwag nyo gamitin yung second skill or yung ultimate para makadikit sa kalaban. Maganda lang gawin yon kung sakaling konti na yung HP ng kalaban. Kailangan nyo tandaan, habang tumatama yung mga skills ni Benedetta, tsaka lang kayo makakapag-dash. So ibig sabihin, hindi kayo basta-basta makaka-only dash kung hindi tumatama yung first skill, second skill at ultimate niya. Kung napansin nyo doon, mas madali natin mapapatama yung mga skills kung ginagamit natin yung passive para makalapit sa kalaban. Maliban doon, isa sa mga binago sa skills ni Benedetta is yung second skill niya. Kapag nasabay niyo yung second skill sa damage na nagagawa ng kalaban, mapupuno agad yung passive nyo. Halos pareho lang yun ng second skill ni Chu. Ang pagkakaiba nga lang, walang shield yon pero hindi kayo tatabla ng kahit anong damage. Diyan, sa likod na lang. Tunal. Sunod na kailangan nyo tandaan pagdating sa Only Dash ni Benedetta, kapag mas maraming tinamaan yung ultimate niya, mas mabilis nyo mapupuno yung passive. Makikita nyo sa clip na to, kapag mas maraming tinamaan yung ultimate, mas maraming beses kayo makakapag-Only Dash. Kaya hanggat maaari, dapat mapatama nyo yun sa mga kalaban. Karamihan sa mga Benedetta users na nakikita ko, hindi nila pinapatama yung ultimate sa kalaban. Maliban sa sayang na yung damage ng ultimate niya, hindi pa kayo makakapag-only dash ng sunod-sunod. Kadalasan ginagamit yung ultimate para makalapit lang sa kalaban. Kailangan nyo tandaan, kung mamamatay na yung kalaban, walang problema gamitin yung ultimate para mas mabilis kayong makalapit. Pero kung meron kayong i-burst na kalaban, mas magandang gamitin nyo lang yung passive hanggang sa makalapit kayo, tsaka nyo gamitin yung ultimate kapag mapapatama nyo na. Pagdating naman kay side lane Benedetta, dahil lamang na tayo sa lane, priority na natin ngayon is tulungan yung mga kakampi natin. Kung napanood nyo yung Lapu-Lapu guide natin, malalaman nyo doon kung kailan ba dapat nagro-rotate ang mga side lane, kailan ba dapat nagpo-push, or kailan dapat subukan patayin yung katapat. Kahit ibang offlane yung gamit nating hero, pwede pa rin natin magamit yung strategy na yon. Kaya kung mapapansin nyo dito, pagtapos natin mag-clear ng lane, tutulong na agad tayo sa kakampi natin. Ayan, nice one. Manip ni Angela.
Pataas ay. Tara. Tara. Diyan ako. Kuha ng buff yan. We're ahead in gold. Wait lang. Wait lang. Target ko eh. Sige, okay lang. Ito. Papatayin ko lang sa akin Spy nasa likod. Wait for me. Ano na lang ah. Nice one. Kuha. Hindi na pala tayo. Oh, tumalon yung Ito ano na, lang. nag-isis oh. Namatay na. Nakakapag-out pa. Tayo ako. Yan, gila. Pinakang-kill niya natin. Diba? Patay. Tayo. Basag ka. Ano na lang. Turtle resurrecting. Bawal. May pakabot. Bawal sumipa. Pagtapos ng teamfight, babalik na naman tayo sa lane natin para i-pressure ulit yon. Pero kung mapapansin nyo, isa sa mga magiging problema nyo kapag gumamit kayo ng side lane Benedetta is yung mana niya. Pero para magkamana ka, pwede kang kumuha ng mga jungle creeps o kaya pagtapos mo mag-clear ng lane, umuwi ka muna ng base. At pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay side lane Benedetta. Maganda yung Bloodlust Axe para sa sustain. Brute Force naman dahil gumagana yun sa passive niya kahit hindi pa kayo nakakapag-dash, kapag diniinan nyo yung passive niya, nadadagdagan na agad yung defense nyo. BOD para sa additional burst damage at pagdating sa dalawang huling item, pwede nyo palitan yun depende sa sitwasyon. Ganun yan ah, tara. Alam tayo. Ay, ito pala gitnit na ako. Ayun lang. Wait na ako. Wala akong mana. Uy! Dito mama. Slain. Grabe predict yun ah. Turtle lang Karina, turtle ka na. Hanggat nandito yung Lance. Spell and cooldown. Turtle tayo ano. Input natin patay ulit. Namatay na yung baba. Palit na tayo sa mga 1-1. Sorry. 1-4 na siya. Destroyed a turret. Portraits. Bantayan nyo na yung baba. Bantayan nyo yung ano, bantayan nyo yung ano natin. Yung 1-1. Kasabo siya, wag out sila. Dito yan. Nixu, bantayan nyo yung ano, Joyd natin. Ay yung ano, 1-1. Dito na ako sa side na to. Dyan yun ang ano. You destroyed a turret. Kala ko sumipa. Tayin nga natin to Hindi save. tinamaan. Tara patay natin Noy. Saan kaya? Plan. Ano na, naka-durance na yung ano, Angela. Nice one. Papunta ata dyan. Your team Push natin. Papunta ata dyan yung Lance ah. Ano yun, sa mid pa. Uy, ito ko, nag-ulti. Pindot ko yung ulti ko. Ito may lance dito. Pili lang akong item. I need the buff. Your team destroyed a turret. Launch attack. Gin, pressure na yung lance. Patay na pala sa kanya yun. Slain. Sa akin sila nakapokus kaya ano eh. Hindi sila nakapokus-farm eh. Parang yung lance. La. Turtle resurrecting soon. Turtle na lang, turtle. An ally has Tara master. Ang layo. Tara patay na. Nice, isa pa. Nice one. You destroyed a turret. Uy,
Diba? Your team destroyed a turret. Pati natin to saber. Wala pong pang main niya. Wala eh. Your team destroyed a turret. Wait for me. So, Enemy has been slain. Double kill. Nice one. Triple kill. Uy, sumipa sa tank. Monster kill. Ayun na. Nice one. 180 pa. Good game. Sorry. Walang minions. Turret is under attack. Basag. Na lang. Hina nyo. Pero na-stock pa nga. At least panalo sa trash talk. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto may pagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.